Good day mga kabayan! Welcome sa isa namang episode ng ating Buhay Doon, Chef Mo Doon. For today mga kabayan, I'm here at Golden Plates dito sa Alwarca. Ito yung pinakamalapit na may masarap na biryanihan sa aming accommodation. So for today, itatry natin yung kanilang chicken biryani. So chicken biryani mga kabayan, this is so very famous kung nasa Middle East ka. So nung first time kong dumating dito sa Middle East, dito is specifically sa Dubai, ito yung natikman kong unang-una na sobrang nagustuhan ko. So itatry natin siya ngayon as part of our Father's Day celebration. Okay? Tara, samahan niyo. Mga kabayan, bakit nga ba paborito ng karamihan ang chicken biryani? Unang-una kabayan is very cheap. Ito na yung pinakamurang pagkain dito na sobrang mabubusog ka talaga, as in sobra-sobra. Though lately, nagbabawas tayo ng rice. So ito parang special treat lang for me dahil nga since it's Father's Day. So talagang kumbaga, ito yung pinaka-cheat day ko for today. Oh, come on! Though it's past 9 PM na, I broke my fast with some jogging, walking, and syempre, ininom natin yung ACV juice. So, lalapang tayo ngayon. It's feasting time. So, medyo nakakalungkot nga lang kasi this is the first year na nagsi-celebrate ako ng napakaraming events alone. So mag-isa, nasa Pinas yung family ko. But then again, still blessed dahil eto, malakas. Praise the Lord! So, since nandito na yung order natin, let's check it out. Kainan na. Alam niyo na ang sarap-sarap niya. Ewan ko ba? Pero sobra akong nag-e-enjoy talaga sa ganitong pagkain. Alam ng jowa ko yan. Lalo na yung medyo maanghang-anghang, tsaka yung full of spices. Kung tutuusan yung serving nila, parang good for 2 person. Pero since feasting tayo ngayon and we're celebrating Father's Day, kaya good for 1. Tsaka mga kabayan, compare sa iba, ito parang kaya nagustuhan ko dito sa Golden Plates dahil malasa yung biryani nila. Tsaka maraming manok. Hindi kagaya ng iba, kakunti lang yung chicken. Tapos wala pang lasa.
So, kung tutusin ka ba, hindi ito sponsored. Pero baka naman, no? Baka since naririnig nila na nag-vlog ako. Nagbibigay ako ng magandang feedback. Baka naman ilibre na nila. Father's Day naman. Charot. Oh, come on! Saka alam nyo mga kabayan, isa sa nagpapasarap ng biryani. Itong tawag nila is curd. Bali ano siya, parang may carrots, cucumber, celery, tapos yogurt. Yung first month ko dito sa Dubai, ito yung nagpataba ng sobra dito sa akin. So, later on, na-realize ko na kailangan natin magpapayat. So, nagbukas tayo ng kaunti. Kaya medyo na-limit na rin yung pagbibiryani natin. Tsaka yung fasting naman natin hindi naman siya low carb. So, pero hanggat maaari, ini-eliminate ko yung rice. Pero for this time, dahil full of rice, cheat day muna tayo. Tsaka isa pa sa maganda mga kabayan, ang biryani nila dito is just 16 dirhams. So imagine 16 dirhams, pwede nang kumain yung 2 tao. Solve na. Pauwisa na ako. Actually mga kabayan, open siya for deliveries. Partnered sila ng Talabat, Uber Eats, Zomato. So pwede kayong mag-order sa mga platform na yun. A few moments later. So that's it mga kabayan. Sa panalong-panalo, di ba? Oh my God mga kabayan, dahil pawis ako. Dahil una, na-meet niya yung expectation ko ng spiciness, ng sobrang sarap. Dahil so far sa mga natikmang kong biryani dito sa Dubai, this one is very, very nice. Wow! Ang galing mo talaga! So mga kabayan, if you want, all details will be linked on the description box. So pwede kayong mag-order. Again, open sila sa mga platforms like Talabat, Uber Eats, and Zomato. Okay? So ilalagay ko rin yung mga contact numbers. Anyway, currently nandito ako sa Alwarca, but meron din daw sila sa Jumeirah Village Circle. So pwede kayong mag-order anytime. Okay? So muli mga kabayan, ito po si Dondo na nagsasabing every moment is a fresh beginning. Bye-bye!